Ngayon mga eling, kukunin natin yung timbang ni Trek Marlin 7 2021. Tignan natin ngayon kung ano yung timbang nito. So curious na ba kayo? In 3, 2, 1, go! Okay mga eling, yan yung budget natin dito kay Trek Marlin 7. So good day planet Earth! So kumusta kayo dyan? Nagbabalik na naman ang area nyo. So ngayon meron tayong another budget. Ito na isa, Marlin, mga alien. So yung sabi ko nga sa inyo, like, comment, subscribe mo na yan para updated ka lagi mga alien. Itong mga binabudget natin ngayon is dati pa budget lang tayo. Ngayon, isa papunta na tayo sa mid to high end mga alien. So nung last time, Commensal, Giant, and yung mga Merida, mga Tech is andyan na mga alien. So ito, babudget natin ngayon si Trek Marlin 7 mga alien. So tignan natin ngayon kung ano yung meron kay Trek Marlin 7 mamaya. Kukunin din natin yung timbang niya. So kung yung kukunin yung timbang niya mga alien, si Trek Marlin 7 isa meron pa tong discount or meron pa tong yung SRP niya na babanggitin ko, isa meron pa tong negotiable pa mga alien. Na ano tayo mga alien, umaga pa. So yan, like, comment, subscribe para update ka lagi sa mga pinupunta ka mga bike shop. So ano pang hinihintay natin? Let's start mga alien, Trek Marlin 7, let's go! So mga alien, ito na yung bike check natin dito kay Trek Marlin 7. So excited ako dito dahil itong bike check natin ngayon is ito isa yung ginagamit din ng tropa natin na si KORIKONG TV. Natagahanap ko ng KORIKONG sa Korea. So shoutout sa'yo KORIKONG TV, ito na yung bike mo. And nasa Pilipinas na pala eh. Ito yung ginagamit ng mga alien si Trek Marlin 7, nasa Korea siya ngayon. So shoutout sa'yo KORIKONG TV, like, comment, subscribe sa mga alien. Tawa pa natin yan si KORIKONG TV. So din natin ngayon kung ano yung kaibahan niya, no? Wala palang kaibahan to dahil ito yung gamit ng mga alien. So tignan natin ngayon yung frame niya mga alien, tignan niyo naman. Ang ganda ng kulay, so ganda talaga yung kulay ni Trek Marlin 7. So pareho talaga na ginagamit ni KORIKONG TV. Yung kulay niya isa halo-halo. Meron dito parang kulay pula, meron ditong dilaw. Parang nag-connect siya dito. May tawag dito emboss band, tawag dito mga alien. Ayan. So sa top tube niya, makikita niyo dito. Ayan, andito yung kanyang pangalan or model Marlin. Tulad ng ibang mga Trek, nandito naman syempre yung usual 7. Nandito yung mga model na name nila or number, nandito lagi sa top tube mga alien. Glossy type. And dito, meron siya dito ng reinforced gusset. Ito, na-explain ko na ito mga alien. So mamaya explain ko ulit sa inyo. Kung hindi nyo pa alam, yung reinforced gusset na tinatawag ito mga alien. Kung para saan yan. Dito naman, yung down tube niya, yung top tube nga pala na may pagpayat lang siya. Parang safeguard na paubos na. Ayan. Mapayat lang siya dito. And pantay naman. Diretso siya doon. Nandito yung logo, yung model niya. Sa down tube naman, ito yung parang yung pagka-square. Ayan. Nandito yung Trek, yung mismong brand niya. And the glossy. Parang paint siya mga alien. Wala akong makakapang texture sa kanya. And nandito yung butas ng kanyang ICR. Nasa kanyang down tube. Ito. Sa kabila, meron din. So, 4. Ito yung kanyang disc brake caliper sa likod. Ito naman yung kanyang RD. Ayan. So, bakit dalawa lang siya? Dahil naka-single lang to mga alien. Naka 1x lang siya. Kaya wala siya dito sa kabila. Pero pwede nyo namang lagyan yan kung sakaling magbala kayong gawing 2x itong si Trek Marlin 7. So tignan natin yung ano niya, meron siyang memories of yesterday. O wala na lang kahapon mga alien yung welding niya dito, kitang kita. Usual naman yan sa mga ganito. Hindi naman nila panatakin sa maigi yan. Dahil konti lang naman ang ano yan. Konti lang naman ang wala naman siyang ganap dyan mga alien. And nandito yung emblem ng mismong Marlin Trek. Ayan, maliit lang yung head tube nyo, pero seat bearing na rin to mga alien yung kanyang ano dito, headset. Dito naman sa down tube nya, nandito rin yung kanyang lagayan ng ulam, ito, tsaka tubig ulam, vice versa. And sa ilalim, syempre nandito, yung serial number kung sakaling magpapawarranty kayo, nandito. And meron din dito ang barcode, ayan, para sa warranty yata to eh, o kaya to, yun lang naman yun eh. Yung ICR nya dumaan sa ilalim, and yung size ng frame nga pala nya, isa medium to large. So ito isa sa 18 to 19 to mga alien. Ayan. Medium to large. So pwede ito sa mga sasakayin, mga nasa 5'7", 5'9", 5'7". Pwede ito. Mga 5'6 siguro to 5'5". So binating 5'5 to 5'10". Ang mga pwedeng sumakay dito. So adjust mo lang naman yung upuan yan mga alien. So walang problema yan. Kay Trek, kung medyo maliit ka, is doon ka sa Trek Marlin 6. Tinaboy. Ito naman mga alien. Tingnan natin na itong gamit na dito is alloy. Alloy na rin pala. Ayan, nalaglag yung salamin ko. Alloy. Alloy ba? Oh, hindi, bakal ba to? Okay, baka makialin ito is, ito is alloy ang ginamit ng FSA, naka square taper pa to. Ito is sa 2080 and nung specific na to FSA alpha drive. So alloy ito. Itong part na ano niya is bakal, yung chainring niya dito. Ayan, square taper pa to mga alien. And dito naman yung chain na ginamit sa kanya is sa KMC. Ayan, KMC yung ginamit sa kanya na chain. So ito magandang klase na rin to. Ito is nilalagay namin to sa mga branded na mga bike. Ayan, naka KMC siya mga alien. And meron dito, ito yung chain guard niya. So meron na siyang built-in na chain guard dito kung sakaling humampas-hampas to. Yan yung silbi niyan mga alien. Hindi na kayo kailangan maglagay pa ng chain guard. Yan yung kagandahan kay Trek Marlin. May mga ganito yung mga bisikleta nila. And yung RD niya dumaan sa ilalim. Yung RD niya, ayan, Shimano Deore. Ayan, Shimano Deore. Lalagay ko sa screen yung specific na model nito. Yung Shimano Deore. Ito yung may clutch. So ulitin ko yung silbi nito sa mga di nakakaalam. Eh pag nilak mo yan ng ganyan, sabi natin mag-trail ka, dadaan ka sa malubak o sa downhill. Ito, pag nilak mo yan, hindi na hampas-hampas yung chain mo dyan. Hindi nagagalaw to. Ayan, yan yung silbi nyan. So kung mahilig ka mamundok, dumaan sa mga trail, ilalak mo lagi yan mga alien. Depende rin sa trail na dadaanan mo, no? Ayan, pag inano mo naman yan, gagalaw na yan. Ayan, yan yung silbi nung clutch ng mga Deore na ganito mga alien. Ayan, maganda klase naman itong Deore. Wala siyang ano, wala siyang ano, dahil naka 1 by 2. Yung ginamit naman sa kanya na ano, ito nga pala, napapalitan din to mga ilong, saka na maputol to pag nagtagal, pero matibay naman yan. Yung clutch sprocket nya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naka 10 speed mga alien. Ang ginamit na ano sa kanya is 11, yung pinakamaliit. Yung pinakamalaki, tignan natin. Ayan, pinakamalaki is 46. Ayan, 46 yung pinakamalaki, pinakamalit sa 11. And nakanaro yan mga alien. Ayan, nakanaro na yung kanyang ano, ibig sabihin yan, hindi basta-basta manalaglag yung chain nyo pag ganyan, pag nakanaro yung ano nyo. Malamang sa malamang Deore na rin to eh. Wala sa ibig-ibig na nakalagay, pero malamang sa malamang Deore na to. 11, 480, nakanaro yung kanyang access bracket dito. So maganda yan, para hindi malaglag yung chain nyo basta-basta. Yan yung silbi nyan mga alien. And dito naman yung hubs na ginamit sa kanya, tignan natin. Okay, alloy yung hubs na ginamit sa kanya mga alien. And wala siyang tatak. So feeling ko alien to. Alien yung hubs mga alien. So kung na-research ko yung ano niyan, yung specific na model niyan, nilagay ko sa screen. And dati naman tayo sa mga rims niya. Yung rims niya is alloy na rin. And magandang klase, Bontrager din mga alien. Bontrager connection yung ginamit sa kanya. Ayan, disc brake only, 632, okay, nalagan disc brake only. Ayan, and malamang sa malamang ito is 32 holes to, mga ganito. Ayan o, hindi siya ano eh, malamang sa malamang 32 to. So KORIKONG TV, kung nanonood ka, tama ba ako? 4, 8, 12, 16, 28, 30, 30. May nakasambat pa. Wala kayo dyan, basta alam ko ano yan, 32 to 36 lang naman yan. Ayan, Bontrager din. Yung ginamit naman na upuan sa kanya ay naupuan na gulong. Isa Bontrager din yan mga alien, medyo madilim lang, Bontrager din yan. Bontrager XF2 comp. Gano'n nga ba kakakalapad yung mukha mo? Ito yung ano, gulong, isa 29 by 2.20 Bontrager. So ito yung 2.20. Siguro kaya pa ito ng 2.30. Ayan, so nasa sa inyo. Yan yung ano na dyan. And wala sa ditong bridge, pampatibay nung likod niya. And ito, meron sa ditong lagayan ng kabi sa likod o lagayan ng rack sa likod mga alien. Ito yung silbi niyan. Pwedeng lagyan ng rack dito pag ganun yan. And nandito yung ano niyan, no? Pwede nyo siyang dito nilo dito yung rack pag ganun. Yan yung silbi niya. Pero bihira naman ang gumagawa niyan. Kung mahilig kayo mag-travel ng malayo, kung balak nyo lagyan ng rack, pwede yan. Ayan. Kung mahilig kayo dumaan sa rack, iba na yon. Dito naman 160mm. Tingnan natin kung 160 nga to. Medyo malaki. Okay, Shimano na rin yung ginamit sa kanya mga alien. And 160mm din nga to. Ayan, Shimano 160mm rotors, bolt type. And yung drop out dito is a quick release din siya dito. Naka bolt type pa siya dito. And nandito yung mount niya. Ayan. So sa seat post naman tayo. Tignan natin kung ano yung meron sa seat post niya. Seat flap niya is alloy na rin to. Seat post niya, tingnan natin kung gaano kalapad, kung gaano kalaki. 31.6 350mm. Ayan o. 31.6 350mm to mga alien, pero alloy nito. Yung ano niya, dalawa yung tornilyo, pampaluwang. Alloy ito mga alien, and meron sa dito sa likod na reflector. So yan yung usual sa tanggal ng mga feeling pro. Pero napakalaki ng silbi niyan. Ito nga pala mga alien, tatanggitin ko nga pala yung silbi nito. Yung silbi nito, ito is a reinforced gusset. So ilang beses ko na nabanggit to sa mga nakakaalam, ito is reinforced gusset. Pampatibay ito ng dito, ng kanyang C-tube. Pag mahaba kasi yung C-tube, nilalagyan talaga nila yan. So yung usual yan sa mga mahaba yung C-tube na ganito. Kasi ang ginagawa dyan, ito kasi yung 350mm. Ayan. So explain ko na naman. Ang ginagawa kasi ng iba, ginaganyan lang nila. So ang tendency niyan, pag sinagat mo yan ng ganyan lang, mapuputol to kasi nga magaganon yan, mapupersa yan mga alien, no? Ito mapuputol yan. So pag magagamit kayo ng seat post, dapat nakaganito, lampas mga alien. O kaya bumili kayo ng mas mahabang seat post, yung hanggang langit na yung seat post. Ayan mga alien, ganyan. Yan yung reinforced gusset, nagpapatiba yan ng seat tube dito, para hindi siya masira basta. So kung may natutunan kayo, like, comment, and subscribe. Nag-promote. Ayan, ito is bakal tong part na to, syempre the usual, and yung upuan niya is a Bontrager din, Bontrager Arvada, Bontrager Arvada, alloy na rin, kulay black, malambot yung si saddle niya, ay wala siyang butas sa ilalim, wala siyang air condition sa ilalim. Dito naman sa kanyang harap, tingnan natin kung na meron sa harap niya, naka-RockShox, naka-RockShox na pala to mga alien. Ilagay natin yung alloy. Okay, alloy. Alloy, dahan-dahan lang, baka maano. Okay, bakal coil type, RockShox. Eh, pang 29er yung ano niya, yung kanyang RockShox, so yung kanyang suspension. Offset niya is a 46. Travel is 100. Ayan. Travel is 100, offset is 46. Ito is a 30. And RockShox na rin siya, mga alien. Sa una, syempre, isa pareso sa likod, yung gulong, Bontrager din to. And sa likod, alloy na rin to mga alien sa unahan. Ito yung ano nyo, ganda oh, RockShox sa fans ba yan? Ayan, pang 29er. Pero 27.5 lang yata ito eh. 29er din pala to. Ayan, pang matangkad. Dito naman, Shimano rin, 160mm rotors, bolt type. Quick release din yung kanyang ano dito, dropout na kanyang RockShox. Ito yung kanyang preload. And manual lockout. Ayan, may manual lockout siya dito mga alien kung gusto nyo mag-lock ng upuan, ng port. Isa pwedeng-pwede. Ito parang naka-positive yung ano nyo, yung position nyo dyan. And ito is alloy. Malamang sa malamang 50 to 40mm to. Alloy na rin. Glossy. 7 Newton meter yung max nya. 31.8mm. And may pagka-back sweep siya dito. And 780mm yung haba. Yung handle grip nya is a Bontrager din to. And yung ginamit na shifter sa kanya is a 10 speed ng Deore. Ayan, wala siyang indicator. Hulaan nyo na lang kung nasan kayo, no? Ayan, papakamdaman nyo lang kung hiwalay na kayo ng karelasyon nyo. Ayan yun, Shimano Deore, push and pull. Ayan yun, Bontrager din. So itong Bontrager na ganito, isa sinusuksok na ito mga ili, wala itong lock. So yung ginamit na hydraulics sa kanya, Shimano MD-200 yung ginamit sa kanyang hydraulics. Ayan, paano masabi? Dahil ito is nadidikit to. Ayan, oh. Pag Shimano MD-200, dumidikit siyang bakal. Ayan, umagit natin. Ayan, naka MD-200 mga alien. And meron siya dito ng ano, reflector. So ngayon, kukunin natin yung timbang nito mga alien. So tignan natin ngayon kung ano yung timbang ni Trek Marlin 7. Tignan natin ngayon kung sulit yung timbang niya. Ngayon mga alien, kukunin natin yung timbang ni Trek Marlin 7 2021. Tignan natin ngayon kung ano yung timbang nito. So curious na ba kayo? In 3, 2, 1 go! Ayan, kita nga ito nyo, nakaangat mga alien, nakalutang, kitang kita, wala daya. Ayan, maglak, maglak pa, maglak pa, ayan na. Ay, wala pa. Ay, maglak mga alien, may tanga. Ayan, 12.23 mga alien. Ayan yung timbang ni Trek Marlin 7. So comment down below kung para sa inyo is okay na ba yung timbang na 12.23 para kay Trek Marlin 7 mga alien. 12.23 mga alien yung timbang niya. So comment down below kung para sa inyo is okay na ba yung timbang na yun. Magkano ba yun para sa isang MTB? Para sa akin magkano yun mga alien? Halos lahat sa kanya is alloy. And naka-access naman to, kaso nga lang coil type siya. Siguro kung ano, mas magagaan pa to. Kung ginawa niya lang air fork to, pero okay na rin to. Naka 1/12 speed, Deore. Nasa kanya is alloy. RockShox, pwede ito pang trail. Yung mga, yan lang, huwag doon sa technical trail mga ili. So magkano nga ba to? Dito kay Kicking Pedals, ang presyo na to mga ili is 52,000. So yung 52k mga alien, negotiable pa yun, ulitin ko, negotiable pa yun. Yung number nila nasa screen nyo ngayon, kontakin nila sila. Kung may katanungan kayo tungkol dito mga alien, kaya Trek Marlin 7, Facebook page nila is nandyan lang sa baba. So puntaan nyo na, mag-inquire na kayo dito. 52k, negotiable pa yun mga alien, pwede bumaba pa yun mga alien, siyempre yan. So yan yung bike natin dito, kaya Trek Marlin 7, comment na below ko para sa inyo, okay na ba yung 52k? Para sa 12.23 kilos, and para sa specs na nakuha mo yung speed in MD-200 yung ginagamit sa kanya hydraulic. Comment down below! Okay mga alien, yan yung budget natin dito kay Trek Marlin 7. So ang presyo niya is 52k. Negotiable pa yun mga alien. Ang timbang niya is 12.23 kilos. Nakuha mo yung speed, naka-rock siya. So comment down below kung para sa inyo is okay na ba yung price niya doon sa specs niya. Pero ulitin ko, negotiable ba ito mga alien? So comment down below kung para sa inyo okay na ba yun. So like, comment, and subscribe. Para hindi ka lang sa mga pinumuntahan, mga bike at mga lumalapas kayo na MTV at mga road bike sa market, mga binabagin natin ngayon is paganda na ng paganda, check na kayo sa comment down below, marami tayong mga bike check sa mga high-end. So yun, maraming salamat, so be it, I love you, joining up, woo!